Good morning, madlang pips. Yun. Ito na ngayon ang sistema o ang sitwasyon ng aking pastulan ng mga kambing. Since December kasi yung pagsimula ng Mesa de Gallo, umulan. Nagkakaroon kami ng low pressure dito sa southern part of Cebu. Walang tigil lang ulan hanggang ngayon, January 20 na yata ngayon. Kaya yung buong pastulan ko ng kambing naging bahaan na lang. So since everyday baha, everyday ulan, kahapon lang umulan pa rin. Ngayon sana whole day na ito uminit, kaya yung pastulan ko maraming tubig talaga. Yung kambing naman kasi, kaya sa Bisaya kanding, kaya kanding daw dahil matakotin sa tubig. Yung kandingon kasi yun yung hindi mahilig sa ligo, hindi mahilig sa tubig. So yung kambing ko, since everyday may baha, everyday may tubig, everyday may ulan, nasanay. Parang nasanay, kahit sa may tubigan, sa may putikan, hindi na umaaray, kumakain na lang. Di ba may kailangan tayong mag-survive. Kasi sa parting yon may mga kalabaw at baka, so hindi naman pwede itapat natin yung kambing doon. Tapos ito buntis, so kailangan ilayo. Nasana yung mga kambing ko sa tubig, kaya good for you, kambing. So dito naman tayo sa isa kong kambing. Yun, marami talagang tubig, madlang pips. Puno ng tubig, puno ng baha. Pasintabi po sa mga kumakain dyan kung meron man, kasi itong pastulan ko ng kambing maraming mga hagonoy grass, kaya maraming mga nagmamigrate din dito yung mga tao, kasi maraming construction worker, kasi mayroong NGCP towers na tinatayo, kaya maraming trabante. So kung wala silang talikuran doon sa kanilang barracks, dito sila rin gumaganon ng dumi. Kaya itong pastulan ko, talikuran na lang to. So ito yung kambing ko na may anak, may dalawang anak itim. Parang hindi mabuting sitwasyon yung mga anak niya, kasi hindi masyadong masigla. Nasanay sa tubig at putikan. May nagpapalipad pala ng drone. Kala ko kung ano. Sinong nagmamayari sa'yo? Ganun pala yun. Sana nag-check, may nagpapalipad ng drone. Sana nag-check yun ng kalsada namin. So ito yung kambing ko, lubog sa tubig. Kain kami! Kain kami! Huwag kang... Ito, mamaya bigyan natin to ng pagkain. Dito kasi yung mas masigla yung mga damo, kaya dito ko rin nalagay. Tuh, kain ka dun. May paabot mo Pasko. Sanay kasi to, pag lumalapit ako sa kanila may dalang planggana, tapos pinapakain ko sila. Ngayon hindi, kain kayo ng damo. To. Magsagwan ka. Ito namang mga anak niya, before sa tag-init kumakain sana to ng binibigay kong kanin nila na pollard. Kaya lang araw-araw ulan, hindi na rin kumakain. Damo na lang yung kinakain nila, tsaka dede sa inan.
Kaya kailangan tayo mag-survive dahil no choice na tayo. Lahat ng area dito may tubig, kaya kumain ka sa may tubig. Hmm. Yan yung tindahan namin. Pangalawang araw to guys na nagpakita si Haring Araw na walang ulan. Parang ano ba nangyayari sa Kalawakan? Maganda ang klima ngayon. Sana wag nang umulan kahapon kasi init na. Masyadong mainit tapos biglang umulan. Ulan, init, pistas langit. Pag wala na talagang ulan, 100% na, kailangan ko nang purgahin itong mga kambing ko. Yung ganitong edad kasi pag dumididi pa, hindi sila pwedeng purgahin, kaya itong ina yung purgahin natin. So damay-damay na lang yun, di ba? Pero at least okay to. Yung ibang kambing ko kasi naging kaldereta na. Tapos yung area yun may mga under construction na. Itong lupain kasi ito guys, nabenta na, tapos yung mga kasikpit, yung mga kapitbahay nitong lupain magiging ano, bahay na rin, magiging basta marami nang nag-construction dito para sa mga bahay-bahayin nila. Kanya-kanyang lusot na lang yan. Kahit wala pang titulo yung lupa, as long as may go signal na pwede na magtayo ng bahay, sige tayuan. So dadating ang panahon na wala ka na talagang papastulan, except gawa ka na lang ng bahay ng mga sa mga bukid sa hayop mo. Gawa ka ng bahay doon lang, i-in-house mo yung mga alaga mo. Magastos kasi kailangan mo yun ng complete maintenance ng vitamins, ng pagkain nila. So mangyayari doon, puro na lang feeds yung kinakain nila. So pati kambing hindi na rin siguro masarap kainin, parang baboy at manok na rin. Yun, for the first time maaliwalas ang panahon. Sana 100% na talaga to, wala nang ulan, wala nang low pressure. Maganda ngayon ang kalangitan, syempre. May area na walang tubig pero may kalabaw at baka naman, kaya bawal tayo dyan. May area din na ano, na nasa mataas na bahagi pero walang masyado damo doon. Anong kakainin nun? So dito na lang. May kakain ka na lang. Kaya mo yan, may. Ano to? Ito yung 1 month old ko. Hindi masyadong tumubo kasi araw-araw ulan. Isod kayo magkumpay guys. Kapoy kay kumpay kung wala kay kumpayon. Purot ng saging na mo pakaon. Pangit na mukha mo, daming putik. Kain ka na dyan, huwag kang mag-inarte. Ito na ang buhay natin ngayon. Water World. Nood kayo ng Water World. Anong taon ba yun? Nakita ko lang yun sa TV. Sino ron? Si Christopher Reeves. Walang ibang ginawa yung mga tao doon kundi mag-survive. Nang mag-survive, hanap ng lupa.
Ngayon mga lupain ngayon nagmahala na, kahit walang access road, yung lupain na walang access road mahal na rin. So ikaw bibili ka nun, yung mga pagbibili ka ng mga lupain na walang access road, syempre mas magastos yon dahil magbabayad ka pa ng right of way sa mga nasa dadaanan mo, sa mga harap mo, sa mga harap ng mga lupain mo na malapit sa may access road. Kaya sino pang bumibili doon, hindi yung may makaya sa buhay. Ito fronting sa access road to, kaya lahat ng tubig to sinasala ng daanan doon, pumupunta sa daan. Kaya ang sarap ng daanan namin. Biglang tumahimik yung mundo. Ito muna ang buhay namin ngayon. Mag-survive kami. Kailangan nating mag-survive, kaya tiis-tiis. Sa mga darating pa na araw mawawala tong tubig, parang pati yung damo din mamamatay din yata. Gaya na mangyayari ng ito mga hagonoy grass, namamatay, hindi nag-survive sa tubig. Which is advantage din kasi hindi na siya magawang talikuran ng mga tao dito. Sa mga barracks naman nila talaga may talikuran, pero ang sobrang dami nila. Sabihin na natin sa 50 ulo na trabante, isang talikuran yan. So hindi magkakasya yon. Kaya yung iba, makikita mo sila dito guys. Walang pakialaman ng tao dito. Kung makita sila ng mga dumadaan, basta success, gumanda lang yung pakiramdam. Kahit may tubig, success pa rin. Tumahimik kami, kumain ka. Ito muna tayo ngayon. Hindi naman to bago dito. Yung may area nga dito na at least noon 1 month bago huhupa yung tubig, o kaya 3 months. Kaya yung mga tao, yung mga noon kasi maisan lang, so yung mga mais kahit hindi pa yung tawag sa atin yung anagon, ina-harvest na lang kaysa wala kang makuha, walang matira, lahat masira. So ina-harvest yung anagon. Ano bang meron sa anagon? Di walang bigas yon. Sa ngayon, mga 1 week na lang yata huhupa na yung baha kasi may irrigation na. So lahat ng tubig doon dadaan sa kanal, diretso na sa dagat. Pero itong area na to, yung irrigation canal nasa mataas na bahagi kasi. So itong tubig na to diretso sa kalsada namin. Walang sasalo. So balik tayo sa isa kong kambing. Ito yung kambing ko na 2 weeks pregnant. Kaya pag nanganak to, tag-init na. So mas maganda yon. Para sa akin kasi mas maganda pag tag-init tapos may kambing ka, kasi mas healthy. Para sa akin mas healthy yon.
Dahil walang kukontra sa kanila, tubig lang kasi yung ayaw nila. Pero malakas silang uminom ng tubig. Kaya yun guys, salamat sa panonood, salamat sa oras. God bless everyone. Nasa taong 2021 tayo. So, gawing normal ang mga buhay natin. Salamat.